Simula ka tumula ko ko muskuti ke mul. La porta ka ni ko sinta mo sinyal ni wala ki. Porta ka ni ko ni sinta mo to meta subi ko ka. Sai suba ka ba sila? Tapos porta ka ni ko nambak. Konti asa mo ko, kalau mani konti ka sa mo sin mo bi ko. Kasi hindi ko menos ke mul. Tarong kinto. Griti! Ipay ba sin betol?
Kalimana na wa apataman